My name is Morena Gutierrez, Sales Executive from Mazda Pampanga. This is a MX-5 2025 model, RF automatic transmission po. Then 2.0 liter yung kanyang engine, ma'am. As you can see po, ito po yung ating sports car natin dito sa Mazda, ma'am. Then we have also two-seater. And also, we have Apple CarPlay and Android Auto. Wireless charger na din po siya. Then, we have also active driving display, ma'am. And lahat po ng safety features, nasa kanya na din po lahat. Naka-Bose speaker na din po tayo, ma'am. And yung kanyang wheels po is size 17. Black alloy na din po yan, ma'am. Then, side mirror po niya is black glossy. Pwede po siyang idala kahit saan naman pwede siya. Kasi ma'am, hindi naman po siya mababa yung kanyang ground clearance. Usually is mataas naman po siya compared sa other sports car natin. Kaya pwede po siyang idala sa Baguio, sa Tagaytay, pwede po siya ma'am. Makakakayat po siya doon ma'am. Yung safety features niya po is, ma'am, usually, meron na po siyang ma'am, 4 airbags ma'am. Sa dual front and also the side curtain po. Then also the driver's knee, meron na din po siya ma'am. And also, ma'am, yung kanyang trunk space, mas maluwag na din po siya, ma'am. Pwede niya pong ilagay yung mga gamit niyo doon. If ever na may mga luggage kayo, pwede niyo pong malagay doon. Si Mazda po kasi, ma'am, usually technology talaga siya, ma'am. And also more comfort tayo pagdating kay Mazda, ma'am. Then, mas makakatipid na po kayo lalo sa fuel niya dahil nga po is Skyactiv G na siya. Bali, ito yung bagong color niya, the MX-5. Ito po yung tinatawag nilang Aero Gray, ma'am. And ito po yung kanyang, ma'am, bagong tan na pa-leather na din po siya, ma'am. Usually kasi, ma'am, yung mga MX-5 natin is hindi sila agad nakikita dito, ma'am. By ordering po kasi talaga yung mga MX-5 natin. It's take 3 to 6 months yung waiting talaga. Then, kailangan ng reservation, at least to 200,000 din na refundable tayo pagdating kay MX-5. SRP nito is 2.6 million, ma'am. Then, yung kanyang ma'am, yung promo niya, ma'am, kung gusto mo mas mababa naman yung down payment mo, pwede kang mag-apply sa amin in-house financing, ma'am. For 5 years yun, ma'am. Pwede nasa inyo naman din po kung magkano yung gusto nyong i-down, ma'am. Pag in-house financing po kasi, ma'am, usually, mag-a-apply ka sa amin. Sa amin nyo po ipapasa yung mga documents nyo. Then, may mga pipilapan lang po kayo, ma'am. Mabilis lang din muna yung process nun, ma'am. Usually, mga 7 days, ganun. Or, minsan nga, mas madali pa rin mga 3 days lang, ganun, ma'am. Ma-approvean po kayo. Sa in-house financing po kasi natin, ma'am, included na po dun yung insurance, pati yung LTO, tsaka yung chattel mortgage natin. Pero na lang po pag nag-bank financing po si client. Pag nag-direct po siya kay bank, usually po yung chattel mortgage, kay bank na din po. Then kinukuha na din po nila minsan yung insurance natin. Yung roadside assistance natin na tinatawag nila, ma'am, worth of 32,500, 24/7 po yan, ma'am. Yung number po sa ating roadside assistance, yung kay Laos is 02-5318-84555. Then, kung may mga question naman po si client about sa unit niya, pwede rin po nila akong reach out. Ito po yung name ko, Morena Gutierrez. Then, ito po ang aking contact number, 0919-065-0309. Dito po sa ma'am, Jasa Road po natin, ma'am. Dito sa City of San Fernando, Pampanga. Dolores din po ito, ma'am. Sa tabi po siya ng flyover, actually.